myself, what a wonderful world. Hello guys! Good morning! This is Mrs. Mapalad. Kung bago ka lang sa channel ko, please click subscribe para updated ka po lagi sa mga videos ko. Ayan. So, ang gagawin po natin ngayon ay dahil mainit ang panahon at wala nang pong ginagawa, ay syempre magluluto na naman. So, ayun. Let's go na guys kasi nandito tayo sa labas. Let's go na para makapag-start na magluto. Yan lang guys, yung aking iluluto, ang pansit, tsaka ito, repolyo, carrots, yan. Ito yung sahog niya, sibuyas bawang, isa. Tapos syempre hindi mawawala itong sahog natin guys, itong karne, liempo. Piprito natin, pra-fried natin yan. Yan, so let's start. Una ay, sisindi natin. Apoy. Tapos lagyan lang natin ng kaunting mantika. Ilalagay na natin yung ipiprito natin. Ayan.
Tapos magpapakulo tayo ng tubig. Pangluto sa pansit. Itong pansit na to guys, binili ko lang tag 15 pesos isa. Ayan. So, pwede ko na ilagay sa kumukulong tubig. Ilagay ko na dito. Alay, yan, pakuluan ko muna. Yan na guys, yung na-chop na liempo. Lechon kawali. Tapos lagay ko na yung sibuyas tsaka bawang. Tapos itong pansit guys, aalisin natin yung sabaw. Luto na. Ito na guys yung wala ng tubig na pansit. Susunod na ilagay dyan guys is itong carrots tsaka repolyo. Tapos isalin na lang natin dito sa kanilang palayok. Yan na guys, na isalin na. Yan. Then mag-a-add tayo ng toyo. Kunti lang. Dito naman guys sa pansit natin, maglalagay tayo ng tubig. Lagyan na lang natin ng sabaw. Yung mainit na ilalagay natin. Yung gulay naman natin guys ay half cook lang. Okay na to. Yan, patay na natin. Yan. Then hahaluan ko ito guys ng tinunaw na cornstarch. Tapos ito guys, ihalo natin dito. Ayan, pitakin natin na sila, halo natin dyan. Ayan na po, tapos batihin lang natin dito. Tapos ilagay na natin ito. Ayan, nailagay na yung gulay. Ito na guys, luto na. Yan, sarap po. Wow. Tikman natin. Sakto. Yan, tapos na ako magluto guys. So, ito naman pakwan ay i-blender natin at lalagyan ng gatas. Yan.
nakakatamad ng mag-blender. Parang gusto kong kainin yung na ganito. Hindi na natin i-blender. Ah? Blender mo pa. naman, ah? Blender tata. Haalisin ko parang buto ito kung i-blender pa. Ito, aalisin pa ng buto. Hirap magtanggal. Ito na guys, yung na-blender na pakwan. Ayan, nilagyan ko na ng yellow at saka gatas. Ayan, so let's go na. Ayan na guys, dadalawa lang kami ng anak ko guys, pero isang palanggana, isang kasirola yung kakainin namin na yan, no. Hapon na dito guys, alas 3. Onda mamim? Kate? Kate! Lola lang. Ani lolam? Nang! Nang! Lola! Lolo? Lola! Baka kanot tinay, merienda. Mainit kasi sa loob eh. Dito may konting init na ano, sumisiray. Pero guys, ito okay naman. Malamig. Sarap ba? Parang nakaka-addict yung ano, pakwan na blender na may gatas. Papawisan pa ako. Pinawisan yung likod ko. Sa sobrang init ng lomi. Ang lamanang. Kasi tan-atan lang. Uy, nakaturog. Narod. At palingot kami kinilindel. Yung blender mo di ba? Pakwan. Ay, may umuya. Kami nikan gagas na. Ayan. Nasa dais na. Bakit niya? Masirap. May malipatan nga. Ngalaan di pansi na dati ko. Ito mga kabidjipay lang. Ang ikan na. Uway.
Hati ko dilawa mo hati basi ang harmo. Dala kita ako ro kasay. Nagkita. Mayroon. Wala ko na nagpuin na. Anong mo lang natin kung sumabot din nagkakadya ko. Gising na si Rainy. Ayan. Gising si Rainy. Hala, kanya ka to. Ay, kanya ka ta. Andun yung sa akin. Kunin mo araw to. Tagmeron na tayo. Pau? Yes, yes, yes. Gusto ko ikaw. Makan dito yan. Yehey. Oh, malah ke plato telaw. Daw ka na handa niya. Andito na sila ate guys. Ayan. Nagalasan na. Galing sila sa bukid. Ayan, sakto-sakto. Gamit mo Ginilin dala din. Kangkang. Mabili. Mabili. Wala makan waklan. Sorry. Kangkang. Ya? Kangkang nga. Kangkang. Kangkang tani, anak ni Kwa. Wala ko iwak. Heidi. Anak ni Heidi. Kangkang. Ay, bugawin mo yung aso ah. Hey! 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 Yeah! Sige kayo pila yung tidala. Hindi mo kas kami dyan eh. Hindi yung tidala ko na. Patalagay ko na na. Lumay. Marami na kami. Bisiti ka naman napakwan. Kasi mo akit, ano Kaya mo lang mga na dyan. Nyawag ko ang magkwan. Kaya pa nagpusin Si na. tatay di manikan. Kusinda. Ang dapat jam na ko. Kada. Ang pasang mo dagi aji duwa tak tay nga ako basket de nangan. Ginaraw daw ta. Ado pay. Ano ko ng mga no ko? Makan. Pansit. Gadugan. Kapay! Tatay dyan, dapat Christmas din booking na. Di mo mo kingarap sa mga tab. Bakit yan? Guys, ito Christmas na. Lolo ko dari ka lang ikingarod. Nangala ka mo la travel pas mo ita angkal no may gapas. Ay, Jay, pagkatasan. Okay. Mga ala ka di nakit ikanan mo na naman. Kasi pagod doon pa ilang gayam. Hindi na kanikan. Hindi ka na ikan. Anda ka no parwarangan kasinyuran. Kunera. Ako gawin ang harutin na ako na nakanoan. Buwan dalat na roda niya. Anak rumwarang yan na pagkabalay ko. Sige na kasi maggapas berulay ko na. At gawin ang harutin na parwaran ko na nakanoan. Ada kayang tiya harang natan. Diyan. Kata. Takwa. Nabuban. Ah, tanda ka. Ginalbin. Ay, balasing. Lasin. Ayun. Tahan dagupan. Awan kita. Ha? Awan kita. Kita lang pang surka-surkatan niya. Yung balik checkpoint dia ko boundary. Ngam Boundary sige ko pa. no nagpositive ata nagta. Wala. Extension tilak dam dito. Ang tuwamot apo, nagbit agwara sa atan. Inang capacity bisa tanong kung beso ka na. Hey, pida! Ada kan na COVID nga ako di pa. Hey! Aji lang Hey, na dog! kanunay punpun. Ah, kanatay. Ano di bugbugan ni ratay ta. Mala ka man tibas. Natay. Natay ka no. Aji Gibalik lang ka. kabsat natin an hospital ka no. Aji lang kanong kabsat na nang punpun. May sana. Napay ba? Ako. Sino na may ano ng bagay. Walang kanon. Intel sa lang itol mo lang sa karunan. Hindi ka mo ata ibagbagada mo ijig pagkapasa na tayo balkotin na lang ka no sa dahil pang kali. Eh, ito. Mami, lagyan mo nga ito. Kunti lang. Nubos ko na pala eh. So aji Ito pala guys, si tatay ko. Ito. Ayan. 71 years old. Pura kang ulo. Nariyan. Nariyan. YouTube ulo. Ha? yeah, may YouTube kang dito. Wala yang tama na ka na kaya. Ay,
Ito na pa. Mahabsog mo. Di pa ka makita lang siya pangkasinarain. Huwag ko daw. Wala ka buya ba? Kasi man ti uminom titas to soft drinks. Laganan. Sa kama din yung matay ka. Kung kami may sa tayo ng punpun ka. Ay, mga pinsan ko tiga pangkasinan. Ah, Kumakain kami ng Lomi. lume. Merinda namin ito. Galing ako sa bukid, nagagapas kami. Magdarya, ano pa? Wala daw mga dikituloy na yun. Mga bulan pinabunga na kaday. Ato! Ito. Ado, Gusto ano? mo ito? Ah. Tupo ito, wala na tama. Oh. Anong apelyido tatay sa Pangasinan? Iglesia. Iglesia, tapos Mabuhay, mga pinsan ko. Iglesia tsaka Peralta. Oh, mga pinsan ko sa Rosales, Peralta. Ang dami niyang Ata kung ko lang Di may kabil dyan bagbagat. Ni kwan samon ni Tolo na. ananagan natin nagan mo di Pangasinan. Ang using ka. Tigo. Tigo. Ito pala tayo namin. Alias Tigo. Alias Tigo. Tigo ang pangalan niya daw sa Pangasinan, guys. Hey dog, alis ka dyan. Nila kay Hey, yay. Nila kay Igo, kung nanda. Hey, Tigo. Ganda ito. Tigo. kamalimanan. Ganda ta. Merinda tayo. Nakamay sa akas din eh, nagnagsuwa. Ayak. Parang filmon na. Nagkatawa. Nagkatawa.